welcome back again to my YouTube channel. And first off, I would like to express my deepest appreciation sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel kasi more than 100 subscribers na tayo. And sa lahat ng mga nag-watch ng videos ko last time, thank you ng marami. And if you are new to my channel, please don't forget to hit subscribe button and click the notification bell for more video updates. So for today's video, makakasama ko ang aking dalagang Pilipinang pinsan. Wow, Korean ng hilaw. At syempre, hindi mawawala ang aking makisig na kapatid! Yeah! Anyway guys, ang gagawin natin ngayon ay walang iba kundi ang Mukbang with Mukbang challenge with a twist? Mukbang challenge with a twist! Grabe, napag-isipan ang title. Ang magiging scenario natin sa mukbang natin is meron tayong mga task na gagawin while eating these foodies. We have fish cracker, lumpia, meatballs, and siomai, rice, saging. Yeah, so ang gagawin natin, so every task, meron tayong, merong nakahanda or nakaprepare dito na 7 tasks, and each task, kapag nag-fail na gawin yung mga task na yun, is merong punishment. Okay, these foods are all homemade. So, ginawa namin yan dito. Dito na namin niluto yung pagkain. Kapag nagsimula dito, syempre, dapat kailangan maghugas ng kamay. So, nakapaghugas kami ng kamay. Yan, malinis ang aming mga kamay para prepare tayo sa ating mukbang. For our first task, sa loob ng 10 segundo ay kailangan yung makaubos ng 2 pirasong lumpia. So, pag hindi nagawa itong task na to sa oras na yun, ay mayroong kaakibat na parusa. And kung sino rin ang last na makagawa ng task, ay meron ding parusa. Ayan, so dapat 2 lumpia ang maubos sa 10 seconds. Okay! Ito na ang aming 2 lumpia. Ipakita natin ang masarap na lumpia. Okay, timer starts now! Wow! 7 seconds. 5, 4, 3, 1. Kitang-kita. Hindi na Ako nagwagi. Okay. For this round, okay lang na hindi na ubus mo yain. Basta ubus sa kaya kung pwede lang may habol, hinabungan ka na lang yun eh. Dahil sa nanalo ako, may consequence. Bunot na nga. So ito ang parusa nyo. Sa iyan. Basahin mo. Mag-squat sa loob ng 10 seconds. Ay, okay. Sabay ka muna doon. 1, 2, Gap first round pala ka. Okay, para naman sa ating second task, Len, para sa ating second task, Kailangan nyo kumain ng 3 siomai at huhulaan nyo kung ilang oras nyo na-consume nyo sa pagkain. Kung sino ang may pinakamalayong hula ay may parusa. sabihin hulaan natin naman yung time. Kung ilang oras natin matitake sa pagkain ng 3 siomai. Okay, so kuha tayo ng 3 siomai. seconds. 35 seconds. 3 minutes na!
Parusa para kay... Tongue twister. Basahin ng tama ang tongue twister na to ng 5 beses. Dapat tama ha, kapag mali ulit-ulitin mo. Palakang kabkab kumakalabukab. Palakang kabkab kumakalabukab. Kakalabukab pala. Kumakalabukab na naman. Palakang kabkab kumakalabukab. Ayusin! Palakang kabkab kumakalabukab. Kakakalabukab. Palakang kabkab kumakalabukab. Kakakalabukab. Palamang kumakabaluhab na naman. Pala. Palakang kabkab kumakalabukab. Madali. Kumakalabukab. Kakakalabukab. Kumakalabukab na naman. Palakang kabkab kumakalabukab. Kakakalabukab. Palamang kumakalabukab na naman. Last. Palakang kabkab kumakalabukab. Kakakalabukab. Palamang kakalabukab na naman. Para naman sa ating third task, basahin mo ang third task natin. Ang pangatlong task ay in 15 seconds, kailangan yung maubos ang 2 meatballs. Pag hindi nagawa, may parusa. Ang mahuli, may parusa. Okay, so kapag hindi na namin nagawa yung 15 seconds, may parusa din. Kung sino pa yung last, mayroong parusa. Ayan, so 2 meatballs. Ano ka pala kasi na? Okay, timer starts now. Yan, since hindi namin nagawa yung task in 15 seconds, so kaming tatlo, para kami mayroong parusa. So ito yung magiging parusa namin. Sing Sing and dance, it really hurts in 3 different places. It really hurts. So, it really hurts. Dili, sing and dance nga. So walang mag-sing and I'm dance. ready for that. Wow, sana all ready. Okay, 1, 2, 3, go. It really hurts. Kapahal ng ganito. Hindi na pa kasi yung mga hindi makuha yung iyong Okay, tapos na namin yung task. Hindi namin alam kung gusto yung task namin. Pero sana okay yun. Para sa ating fourth task, tadadan! Kumuha ng isang kutsarang kanin, isang siomay, isang meatball, at ubusin ang mga ito sa loob lamang ng 30 seconds. Panalo! Dahil nanalo ako, may parusa silang dalawa. Uminom ng nilagang dahon ng malunggay. Magpe-prepare tayo niyan. Ating malunggay. Ikaw muna. Yes. Healthy living. Parang ano lang, alak lang. Wow! Sarap. Ay, sugar mo. Malunggay. Malunggay. Commercial. Commercial break. Sure up. Kaya, na naman sa ating fifth task, kumain ng 4 na piraso ng fish crackers ng walang tunog. Okay. O, pwede na. Wala pa nga! Sige na. Ay, Sis, madali lang yan kumain ng walang tunog. Ilagay mo lang sa dila mo, patunawin lang natin. Tapos niyo.
Ilan lang. Dalawa lang. Pwede ko naman palitan lang ang instruction. Dalawa lang. Dahil yan naman yung editor. So, dalawang fish cracker lang. Ayoko na matalo. Bakit maglumay? Ikaw naman! Narinig ko namin! Talo silang dalawa, so therefore silang dalawa ang may parusa. So ito yung magiging parusa nila. Patay. Kantahin ang leron-leron sinta nang hindi binibigkas ang letrang N. O, ikaw muna, Len. Kantahin mo leron-leron sinta hindi binibigkas ang letrang N. Lero, lero, sita, bua, papaya. Ulo! Okay, ikaw naman, ikaw. Leron-leron sinta. Lero, lero. Sita. Bunga. Mali! Lero, lero. Sita. Buga. Papaya. Oh, okay na. Eh, para naman sa ating 6 seconds pala. Isang siomay at isang fish cracker na sa loob ng 20 seconds nang hindi dumidikit ang mga labi. Ayan. Okay, kuha tayo ng isang siomay. Hindi dumidikit ang isang siomay, kuha tayo ng isang siomay mo. Isang fish cracker. Ayan. At saka isang fish cracker sa loob lang ng 20 seconds. Okay. Practice muna, practice. Bakit na? Timer starts. Ready na? Timer starts now. Faster. Time's up. Okay. So, ang una pa lang, na-fail na siya. So, siya yung may parusa sa atin. Yung magiging parusa niya. Wear clown makeup sa lips part lang for the next round. So, dapat wait lang. Kailangan clown yung makeup niya sa lips part. So, ano ang itsura Yan niya yung sa parusa mo. Ano ba yung sa di mo linay? Oh. Oh. Ayun ba? Nakakawalan. Mama! Oh. So weird. Ayan, sige na pag-usay sa... Pusa mo Okay. For the last task, ito na yung ating last task. Kumain ng isang kutsarang kanin, isang fish cracker nang nakanguso sa loob ng 30 seconds. Wow, bagay sa'yo na kain! Muso nga, muso. Practice, practice. Timer starts now. Muso, muso. Muso. Let me see your lips, baby. Okay, time na. Pwede Ang ba? pangit ng lasa ng lipstick. Parula. Kantahin ang When I Look at You habang nakahiga sa sahig. Mga singers po nga kami ngayon. 1, 2, 3, go! Yeah, when my world is falling apart and there's no light to break down the dark, that's when I look at you. I look at you. So, tapos na natin ang mukbang challenge with a twist. Sana nagustuhan nyo yung mga challenges and mga ginawa namin kanina. Meron pa tayong tirong foods. Let's eat! Okay. Please don't forget to subscribe Ate Nonie's